Eto si Natalia guys, yung checka ng life niya is sobrang crazy. So 9 years old siya, tapos isang ulila galing Ukraine. At may rare case ng dwarfism or kung sa Tagalog unano. Isang araw, bang! May nag-adapt sa kanya. Sina Michael at Christine, mga middle class family. Sobrang saya nila sa piling ng isa't isa. Pero sa unang gabi, nung niliguan ni Christine si Natalia, nagulat siya kasi may buhok na daw sa baba. May buhok na daw sa baba. Tapos along the way, may na-notice daw silang weird na ginagawa ni Natalia. For example, galing siyang Ukraine pero di nakakaintindi ng Ukrainian. So nagsuspecha yung mag-asawa at pinagbibintangan si Natalia ng kahit ano-ano. Like nung tulog daw sila, si Natalia pumapasok daw sa kwarto, nagdadala ng kutsilyo, or tinatry daw silang lasunin. At may isang araw daw na tinulak ni Natalia si Christine sa electric fence or yung may kuryente. So nasisiraan ng ulo yung mag-asawa. Nilagay nila sa mental hospital si Natalia at this time, 10 years old pa yung bata. Tapos si Michael at Christine, napag-isipan nila na baka hindi talaga bata si Natalia at nagpapanggap na bata pero matanda na pala. Yun yung iniisip nila. Parang matanda na mukhang bata. So ang ginawa nila, pinatingin ulit si Natalia sa ibang doktor at sabi ng doktor, tama daw sila. Si Natalia daw ay nagpapanggap na bata kahit na 22 years old na yung edad, malapit dun sa edad na yan. Oops! Pero sabihin ko muna sa inyo, mali po yung doktor. Kasi later on, based on DNA test, nagko-confirm na 10 talaga si Natalia. Kasi nga, 22 years old si Natalia, ang ginawa ni Michael at Christine, dinala yung result sa judge o korte at yung judge, inapprove yung pag-change ng edad ni Natalia sa birth certificate from 10 years old to 22. So ngayon, itong 10 years old na bata is now legally 22 years old. Kasi nga, 22 years old na si Natalia, ang ginawa nila, nilipat si Natalia sa ibang apartment, pinatira mag-isa. Of course, nahihirapan yung bata kasi struggle nga, 10 years old, tapos may problema sa pag-reach ng matataas na bagay kasi nga may problema pagkaunano. Nade-depress na yung bata, hindi na naliligo at sobrang lonely nung bata kasi nga lang siya mag-isa. So may time na sobrang lonely ni Natalia, pumunta siya sa ibang apartment, pumapasok na hindi nagkakatok. Nawiwirduhan yung mga kapitbahay kasi nga sinabi ni Michael at Christine na si Natalia daw is 22 years old na nagpapanggap na bata. So, ginawa ng mga magkakapitbahay, nireklamo sa landlord at pinaalis si Natalia. Ngayon, ayaw naman tanggapin pabalik ni Michael at Christine si Natalia, so nilipat nila sa ibang apartment. At dito, ang ginawa ng mag-asawa, lumipat din sila ng palayo at dun sila lumipat sa Canada. So, imagine niyo, nasa Amerika yung bata, mag-isa, 10 years old, tapos yung mga magulang nasa Canada. So, kawawang Natalia, walang malapitan, siya lang mag-isa. Pero isang araw, sa bagong nilipatan na apartment ni Natalia, doon niya nakilala si Mrs. Mans. At nakita agad ni Mrs. Man yung kabulsitan ng dalawang mag-asawa. Sabi pa niya, hindi ka 22 years old, nagsisinungaling lang sila. 10 years old ka lang. Tapos, eto pa, may dumating na pulis sa apartment ni Natalia. Kasi nga, hinahanap siya dahil hindi daw nagbabayad ng bills. Kuryente, tubig, renta, ganun. Paano ba magbabayad yung bata? 10, 11 years old. So, hinanap ng mga pulis at na-trace nila, nandun pala nakatira kina Mrs. Mans. Ngayon, pinantahan ng mga pulis at tinanong, ba't ka din nagbabayad ng bills mo? Okay ka lang ba? Sabi ni Natalia, ipata lang ako. Sabi nung pulis, asan ba yung mga magulang mo? Sagot ni Natalia, inabandona na po ako at pumunta sila ng Canada. Sabi ng pulis, what the f***? Yung mga pulis, inaaresto si Michael at Christine dahil inabandona nila yung bata. Ito yung mugshot ni Michael at ni Christine. Tapos, kinasuhan si Michael at Christine ng child neglect. Pero di pwede kasi nga, ang ginawa nila, di ba, remember, pinalitan yung edad ni Natalia from 10 to 22. So legally, hindi siya pwede. Kasi nga, legally, hindi na siya bata. So ang ginawa, ibang kaso yung sinampa sa kanila, which is neglecting a dependent. So ginawa ng mag-asawa, nag-bail out or nagpiyansa. Tapos alam nyo yung ginawa? Doon, nagpa-interview. Tapos ginawang masamang tao si Natalia. Kahit ano-anong pinagsasabi na nila. Tapos nung nasa korte na, ang resulta, hindi guilty si Michael ng neglect at yung prosecution ay drain up na yung kaso against Christine. So, walang mahahabol kina Michael at
Christine. Pero, the good news is, inadopt officially ni na Mrs. Mans at Mr. Mans si Natalia. At ngayon, meron na siyang mabuting magulang at nagmamahal na pamilya sa kanya na tunay. So, lahat ng ito nangyari past few years ago. So, ngayon lumaki na si Natalia at actually may TikTok account na siya. Hey guys, it's Natalia. I wanted to come on here and just let you guys know that this is my new TikTok. Alright, shoutout sa mga kapwa Pinoy natin dyan sa Canada.